Hello mga kakutsara! Nandito na naman po tayo para sa isa na namang panibagong recipe kung saan magluluto ako ng pansit or tinatawag nating Ilocanong Miki or Miki Ilocos. Opo. So, ang Miki Ilocos ay harina na minsan may mataba pero this time parang ginawa kong parang noodles. Actually, may kahalin tulad dito sa pansit kabagan ng Isabela at Nueva Vizcaya. And ginagamit lang ito, pinapatuyuan nila yung harina, tapos parang noodles na parang nirorte nila para maging ganito, kanipis. At ang mga sangkap nito, gagamit tayo ng liempo, pigi, or kahit na yung sa may matabang party ng baboy. Tapos gagamit din tayo ng shrimp cubes, bawang, sibuyas, mantika, patis, paminta, at syempre ang pepper ay ang anatto seeds, anatto powder ang gagamitin natin this time. At ang iba, nakaugalian na sa Ilocos na gumamit ng kutsay. Opo, kung hindi kayo familiar sa kutsay, ito po, ganito po yung itsura niya. Bale, nakat ko na siya at tatanungin niyo ako kung saan nabibili. Meron po tayong nabibili sa mga supermarket. Ito po, binili ko sa SM Supermarket. Ang halaga nito is 33 pesos. Hanapin nyo lang po kutsay. Kung sa mga hindi familiar sa kutsay. Ginagamit din ito sa mga kimchi. Pero nakagisnan ko na kasi na kapag nagluto ng Miki Ilocos ay nilalagyan talaga ng kutsay. Pero ang twist ngayon sa gagawin kong Miki ay gagamit tayo ng kutsara chili garlic. Yes. Bibigyan natin siya ng twist, papaanghang dahil tag-ulan ngayon. So, gagamit tayo ngayon. Okay na po ang chili garlic namin. Mabibili na po sa inyong mga suking tindahan at online sellers. Ito po siya. Mamit ako lalagyan natin ng about 2 tablespoons. Ayan. So, excited na ako para may pakita sa inyo. Sa mga nakakaalam ng Miki, pwede ko kayong mag-comment. Alam ko na namimiss nyo yung ganitong klase ng pagkain lalo na sa almusal, sa mga handaan, at especially ngayong tag-ulan. So, umpisahan na po natin. Okay, so ito na nga mga kakutsara. At mag-umpisa na tayo magluto. So, una ilalagay natin ang mantika. Yan. At isusunod natin ang karne. Para lang nagigisa na yung normal na pagluluto. So, kailangan natin yung sisig. Sisig kasi ang tawag sa amin kapag pinapalabas yung mantika. Actually, yung karne, marinated na siya. Meron na siyang mga paminta, may mga palaso na siya talaga. So, ganyan lang siya. Yun. Hanapin mo konti. Yan. At habang sinisisig ito, ang mga kautsara, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe our channel. And don't forget the notification bell para lagi kayong updated. Mas maganda po siguro kung i-like natin, share, at syempre, mag-comment na rin po kayo sa inyong mga suggestions and kung ano pa yung mga nakikita nyo dapat namin lutuin. Okay? Maraming salamat po. So, antayin lang natin siya na maging brown. Ayan. Ayan. Kailangan maluto siya ng bonggang-bongga. So, para hindi ka matalsikan, tatakpan muna natin siya. Yes. At balikan natin mga siguro 2 minutes. Okay, so medyo kerbumbum na siya. At ilalagay na natin ang sibuyas. Yes. So, bonggang-bonggang sibuyas yan.
Yun. At ilalagay ang bawang. So kung makikita ninyo, lagi kong hinuhuli yung bawang kesa sa sibuyas kasi para hindi masyadong maluto or mangitim yung bawang. Pero minsan, inuuna ko rin naman yung bawang. Depende yan sa mga niluluto. At kapag medyo okay na yung bawang, lalagyan na natin siya ng medyo mainit na tubig. Nagpakulo na ako kanina. Ayan. So, ilalagay ko dito is 1 liter ng tubig. Ayan. Saka ko ilalagay yung ating shrimp. Ayan. Alam ko sa mga Ilocano, familiar na familiar kayo kung paano lutuin ito. Ayan. At sa mga hindi naman Ilocano, alam ko rin na siguro naririnig nyo na rin yung Miki. So, napaka-historic po ng pagkain na ito sa mga taga-norte kasi napaka-simple lamang na lutuin. Yan. So, pag nilagay na natin, lagyan natin siya ng konting paminta. Konti lang po muna kasi ikukunti muna natin. And konting patis. Yan. At, syempre dahil kumulo na yung tubig kanina na nilagay ko, pwede na nating ilagay yung Miki. Ayan. Tulad ng sinabi ko kanina, yung Miki na to, yung nagawa sa harina, may mataba, may medyo katamtaman ng taba, pero this time, gagamit ako ng parang noodles lang. Yun. So, parang nakikinig ako na yung itsura niya. Kasi magdadagdag tayo ng tubig mamaya kapag nagkulang. Kasi na-absorb ng pansit yung tubig. At saka natin ilalagay ngayon ang tada! Etong powder. Pwede ko kayong gumamit ng yung anatto seeds na kayo yung maglalagay or ito kasi powder para mas mapadali na lang natin. Yun. Isa itong sangkap na talagang nagbibigay ng aroma sa ating Miki. Yun. Diba napakasimple lang? So parang para ma-dissolve din yung ibang mga itong mga ibang mga anatto powder at suwete kumbaga. Yan. Tamang-tama ito kasi paulan ng panahon. Tamang-tama ito, guys. So nakikita ko parang kulang pa yung tubig. Talagyan ko ulit. At saka ko siya tatakpan ng at least mga 5 minutes. Okay? So, takip-takip na tayo. At eto na nga. Ayun! Ang cute. Okay? So, kitang-kita ko yung pagkapula ng Miki. Yan. So, benga. At syempre titikman natin. Kasi gamit tayo mahiwagang kutsara. Tada! So, tikman natin. Sobra. Lasang-lasa ko talaga at alam mo yung bumabalik yung
alaala ko sa province. Kasi ganito kapag tag-ulan at hindi lang siya sa pwedeng kainin sa umaga, pwede rin itong ulamin. Opo. At ang super yummy. Yan. So dadagdagan ko siya ng konting water pa. Yun. At antayin lang natin na maluto yung mga noodles niya. Okay. At gaya ng sinabi ko nga kanina, nalalagyan natin ng twist. Lalagyan natin siya ng kutsara chili garlic. Yan. Okay. Lalagay ko na siya. Para lang magkaroon ng kick ba, ng super sipa. Yan. Mukhang medyo okay na siya. Actually guys, madali lang talagang lutuin ito. Ayun. At, syempre pa, ang pukchay. Yes. So, dahil keri bum na siya, ilalagay na natin. So, yun. So, ayan na nga, mga kakutsara. Okay na. I-simmer lang natin siya ng very light at excited na ako para kumain nito. Gutom na kasi ako eh. Ayan. So, hanggang sa muli mga kutsara, please, again, subscribe to our YouTube channel. Don't forget to hit the notification bell para lagi tayong updated. At kung po pwede lang po, pakishare naman at i-like. At kung may mga suggestions kayo sa mga susunod namin lulutuin, please mag-comment lang po kayo. So hanggang sa muling pagkikita, paalam!